Precious and welcome to another vlog. Today I'm going to cook Lebanese food today. So, yeah, ako magluto. Sana hindi ako magkamali kasi matagal na pa ako hindi nagluto nito. Kaya, good luck to me kung makukuha ko ba ulit. Pero, yeah, good luck to me. Pero, bear with me guys. Sana I can do it. So, yeah, okay. So, guys, papakita ko yung mga ingredients sa inyo. Medyo matrabaho ko ito kaya luckily, I'm so lucky today. I mean, luckily. Basta, wala yung amo ko dito kaya ako lang mag-isa. Kaya, you see guys, I can film. So, papakita ko po yung mga ingredients sa inyo. Ito po, kusa, or in English, zucchini. Bali, tatanggalin ko po yung nasa loob. Tapos, ng beef. Pagkasamahin ko po itong rice at saka beef, lalagyan ko ng salt, pepper, and all ingredients. At lalagyan ko rin ng tomato. Isa lang daw. Gagawa ako ng Warak Arish. Sa Arabic is Warak Arish. Like, alam niyo yung dahon ng grape? Yun. Pagsasamahin ko to, dahon ng grape at saka itong zucchini. So, let's find out later how to do it. Okay guys? Samahan niyo po ako magluto. So, ito guys. Let's start. Connect this one. Ito po yung matrabaho. Yung pagdalis nito sa loob. Tuturuan ko sa inyo kung paano gumawa nito. Yung sa loob po niya, pwede nyo rin siyang iluto. Gawing omelette. Masarap. Masarap po guys. Kaya hindi ko siya itatapos. Tagal na akong hindi nagluto ng ganito kaya sana masarap. Masarap siya.
gagawa na po tayo ng sauce ito kasi tingnan niyo po. Ito na po yung Warak Arish. Lagyan ko na po na siya ng sauce. Kailangan po natin ng water. Ano po? So guys, ito na po. Kailangan mo lang ilagay ito. Yung excess. And then, lalagyan mo po siya ng ganito. And let's iluluto ko na. And let's wait for it. Bago ko siya maluto. Okay? Okay guys? See you later! Antayin lang po natin maluto yun. Yung aking Warak Arish. Tawag po dyan is Warak Arish. Arabic food. Okay? So guys, ito na siya. Charan! Ito na po yung Warak Arish ko. Ayan po. Sa huli, kapag katapos niya, pag luto na po siya, doon mo lalagyan ng lemon. Isang lemon po. Na may salt and olive oil. Ayan po ang aking Warak Arish. Enjoy guys! See you on the next vlog. Bye bye!